So, mag-long talk talagang natulog na akong mangkod. So, kanina, I keep thinking about what happened last year. Last year, mangkod, I felt truly depressed and betrayed by my own family. So what happened, Kai? I was in the most mentally unstable na version of myself. As in, wala okay was ang worth, wala okay ba, og unsa ko, wala okay ba, og pinangga ba ko sa mga tao. And then, ato nga time, ga-struggle po ko og storya. Mahadlo ko, maawa ko storya, maawa ko tanan. Kung mag-storya ko mga kulbaan ko, either makulbaan ko maayo, like mag-panic ko, or hilom lang ko, niya awkward. Yun na. Well, kanto nga time, ga-struggle kong storya sa akong family, but I made it my goal na tagahapon na muna ugid ko para magstorya man nila. Kay ambot basta nag-struggle ko adto niya lisod to na ako pagstorya. Sige ra ko balik ka na all. Yan, nagahaman na ako'y kaila nga na-link me sa past. And then, to gyapon siya sa akong family bisan og nagbuwag na mi. Ano niya, makakita ko nga, easy na lagi mag-storya sila ni mama. Mag-storya lagi sila o ganun ko. Mura lagi mas mo fit pa siya sa akong family kaysa nako. Ingan anak gani, mura gasalos ko. It's very petty and very childish. Pero ito nga time, mura lang more than anything, I wanted a family kay ga-struggle ko. Niya, wala ko yung matutian yung ga-struggle ko. Niya, sila kay easy ra kay sila maka-communicate while ako kay lisod. Di ko kay bawan sa on pag-fit in sa ilang conversations. Di ko kay bawan sa on para malingaw sa na boring kay kung nga tao para nako ato nga time. Well, sila kay mag-story sa bisagon sa interviewon pa siya o bisagon sa nga staffs. Uban sila sa ilahang games. Kanya ako murag nagtikalayo ko kay tungod po sa akong mental health. Kanya wala ako sa ato per me go work kong daghang jobs para nila basically para sa akong family. Tanan the work of jobs ito para na siya nila. Kanya nagkahuman pumoto niyo ko na lang ayaw na siya para kay ex na good may nga naman po man siya diba. But dilit nila makaya na buhaton mo yun sila nga naman dilit man na kung unsa right mo po sila diba may sila nga kung unsa ang nimo ay kung unsa ang naanin nyo sa una wala man milabot na lahat man ang mga relationship niya diba. So ako more lang og okay or I respect ana respect ana ko but at the same time mura lang po samot ko mo palayo nila kaya mura lang sakit nga para sa ako try ko maayong to speak nila and to make an effort to fit in pero feel na rin ko mo fit in gani niya ga work po kong jobs para nila niya kanang thing nga makapa uncomfortable na ko dili pa nila kaya buhaton so wala man kung ka-get in the way if ganahan sila then go pero ang ako po dili lang po na ko i-force ako myself gani or okay weird po if na ako ex niya try pa kong fit in diba so mura lag asa naman akong space ani sa ilang life lisod kaayo na i-explain mura siya og something gani nga petty and something childish and something nga dili ka kasabot if wala ka na nga situation tinagban po, wala, buta na sa to ang katong akong ex, pero buta na siya. Niya, nakita na po siya kanang place nga mapilong gani siya. Niya, apparently sa akong foundation na feeling nga makapilong siya, which is sad para na ako. Sad para niya. Pero go lang ko ato. Wala ko kahibaw na anak ba ako ang point. But, ang point man nga nung nag-story ako dili ang point ang reason man nga nung nag-story ako ani kay tungod sige kog think ato karon kay kumata na hitabo po di ko maka-realize agad sa jud akong ganahan so basically bata pa lang ko diba mag-dream na ko para sa akong family mag-dream na ko para nila and I thought dreamer gid ko I thought
wow, so dreamer mihan gid ko, mo gini ko, ganahan ko sa akong dreams. I will choose my dreams every time, yan na. Pero I'm wrong di ay. Karon pa ko realize wrong di ay ko kay katong di buhat na sa akong family niya, naka-feel ko nga so murag replaceable lagi di ay ko para nila. Wala ako na feel o kaayo, pero kay ba valid to ako na feel valid to napag sa worst whatever sa life. Anyway, ka-feel ko nga replaceable di ko ano yung mga tao no besan pa og gabuhat ko tanan ako mabuhat para lang ma-level up amo ang kanang way of living amo ang tanan. Ka-dream ko big para nila, ka-dream ko madato kami tanan apila akong mga aunties tanan sila tanan. So kadto more like replaceable di ko ano nila na nag-think ra ko so unsa magid akong ganahan. Kailan pa ba ko mag-pursue sa akong dream nga connected man sila sa akong family. Unsa naman akong dream ron. Gana na. Nya ka, dili man gid ko fully into my dreams gyud. That was just my passion. But, dream-wise, wala siya point if wala ko'y family. Wala yung point na ako sa babaw if wala ko'y family. So, nag-goal ko ato. Goal ko ana. Pero at the same time, ka-realize na ko nga, I'm more of a family kind of person day. Like, I will choose my family over my dreams. I will choose, ganahan ko, maka-feel na love ko, and I belong in that area more than sa ganahan ko sa akong dreams. And kato akong dreams, dibuhat na to para maka-feel love. Maka-feel ko nga loved ko o na important ko o na nakapa-feel love po ko nila. But it's just an instrument. Yeah. Wow na to. Happy na ako. Mag-story na sa ko about sa mga kaya ko ano yung pero wala lang. Happy na ako kay di ko maka-feel na mag-pressure siya na ako to be something more gani than what I already am. Ako lang may pressure sa pagaling sa akong relationship pero wala siya pressure na ako to do more, to be more rich. And ka-realize na ko kung okay ako if mag-live na may small na balay basta kay kaawan mo. Pero kayo ko nga marigurag ko kayo na matawag. I'll always be the person na do big things para sa people na i-love. Butang ka na sa kay kapuin ako. Pero, yeah, I think I'm always gonna be that person deep inside. Kanya, na-appreciate ko na kasi na kayo. Yan mo to. Taas kayo ni tumod kayo. Wala ko'y gihimo pagkagahapon ay pagkakaroon jud. So, goodbye. I'm sorry I'm lazy. I'm just busy.